Sumpay ni sa dagat. Ito dagat. Yun di kay Guanon Cold Spring. Ini sa tangke. Cold Spring ni siya. Tabang ni siya nga tubig. Nagisagulan og dagat. Di tao bandar. Dahong dagat karon 1.9. Puno mo dako gid ni siya. Mulapas ni siya dre. Tubig basa dahong dagat. Ang lami kay kaliguan. Cold spring ni siya. Nanahimutang sa barangay Tuong, San Remillo. Kurang usa karon diri. Wala makasamok nako.
Yan. Oh. Lahom. Ako rang usa dire ron. Di ka mo nagpatapti. Galing ko nagpagupit. Kaya dito ako naligo ngayon. Marami ng bandal dito. Merong bandal. Oh, may nakasulat bubong. Yung mga gang sinulatan yan dito. Tapos yung doon is kanipaan. Oh. Kita mo doon? Yan, kanipaan awas oh. Galing yan ng dagat. Galing yan ng dagat. Yung tubig ng dagat pumunta dito. Tapos ito dito is cold spring. Ito cold spring to dito. Ipakita ko sa inyo yung ano nakasulat dito. Kasi supported to ng kuan USAID. Yan din. Ito. Ipakita ko sa inyo ha. Itong cold spring na ito is supported to ng pinapagawa to ng USAID at Abuitis. Sila nag-fund dito. Yan. Open na dito. Wala na kasi ito maintenance eh. Tingnan nyo kung sinong nagpapagawa do. Springbox Development, a joint project of Kapunungan Alang sa Kalambuan sa Tuong, Kakato and Ramon Abuitis Foundation Incorporated. Ecosystem Cebu Project supported and funded by United States Agency for International Development, USAID, Abuitis and Company, Municipal Government of San Remigio, Cebu, Barangay Council of Tuong, San Remigio. Date constructed October 1992. Yan. Stone to stone nakalagay. So, yan ang markings. Tapos hindi na to na ayos, no? Ang baba nito bundok kasi ito eh. Baba taas yan bundok. Ang baba ito cold spring. Tingnan niyo. Yan. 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 Tapos open na dito. Sinira to eh. Dati hindi pa to ganito. Mayos pa to dati. Meron pa tong siminto dyan. Ngayon sira na. Yan, nakita nyo na.
papasok dito yung mga dumi. Yan. Dati yung bato yan yung nilagay sa simento sa gilid eh. Ayun, sira na yung simento. Alam niyo ba na malamig ngayon dito? Walang lamig. Sobrang lamig ng tubig. Yan. Diyan yung daanan papuntang dagat. Kanipaan yun eh. Nipa. Yung isang mga nipa. Nakita nyo yung iba nipa. Pwede. Lalong tumaas pa yung tubig. Tumaas pa lalong tubig. Diyan ko inilagay dito ko inilagay. Dito. Wala pa tong tubig kanina. Ngayon meron na. Talagang lumaki ang tubig. Tumaas. Nakita ko kasi sa kalendaryo eh at sa online 1.9 yung meters, 1.9 meters yung high ng tubig. Malalim yung dagat ngayon kaya ito lumaki dito, umapaw. Merong isda, maliliit. Meron ding mga maliliit na ganun. Merong ding ganito. Dito kami dati maglalaba eh. Maraming maglalaba dito dati. Maganda kasi to dito. Hindi mo kasi kailangan ng kumuha ng tubig doon sa balon. Kasi dito kahit yung dagat mababa, merong tubig kasi meron dito. Merong yung tawag doon, yung tuburan, merong tuburan. Dati kinakuhaan yan dito diyan ng mainom eh.
ang tubig. Diyan sila kumukuha ng tubig na kanilang inom. Oh, isda. Hmm. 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 Yan. Po muna ako dito. Hindi ako nakabili ng pagkain. Kalimutan ko. Ngayon walang tao ngayon kasi klase. Thursday ngayon. August 31 yata ngayon. August 30 o 31. Kalimutan ko yung pizza. Basta August ngayon. Klase na. Kala ko snake. Hindi pala. Kasi meron tong ditong snake dati dito nakuha nila yung snake dati dito, kaya akala ko doon snake, doon pala akala ko doon snake. Plastic pala ng kinakainan. Wala masyadong pupunta dito yung pupunta dito yung nakakalam lang dito, kasi doon sa taas magubat. O sako pa din to ng tuong doon sa kabila, doon batad doon, tapos doon tambungon. Sobrang lamig. Sobrang lamig.
Mayroong maliliit na crab. Mayroong alimango kasi dito eh. Dati nanguhas lahat dito ng alimango. Yung nadala ko lang is tubig. Ito. Tubig. Kalimutan ko. Magdala ng pagkain. Bumili ng pagkain. Ganda ko man sana dito. Sa susunod, magdadala ako ng karne. Walang masyadong tao. Klase kasi. At trabaho din yung iba. Pumunta ako dito, wala kasi akong dinadala. Hindi ako nagsabi sa kaibigan. Kasi wag vlog kasi. Tapos sila mayroong trabaho. Hindi na kasi ako nagtrabaho ng corporate world. Nag-farming na kasi ako. Tapos sa gabi mag-trade ako ng forex. Yan yung trabaho. Nag-practice mo. Pero malalaking isda. Yung nakita ko kanina. Ito lang po nakita nyo. Ito, doon. Isa. Pumasok. Pumasok yung isa. Madumi na kasi. Madumi. Meron ng kasi yung tubig umabot dito. Tingnan nyo. Oh, umabot dito. Oh. Yan. Talagang pumasok yung dumi. Tapos ako maligo. Wala na yung mga buhok-buhok. Kaya papawin din ako ngayon. So, subscribe kayo sa aking channel ha. Huwag niyong kalimutang mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-follow niyo ako sa Facebook page din ko. Para huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel at i-share niyo at mag-follow din kayo sa aking Facebook page at i-share niyo din yun para makita din ng iba. Bye bye, pauwi na ako. Bago na yung gupit ko. Nagpagupit ako kasi matataas na yun eh. Kita niyo yan. Meron akong gupit. Bagong gupit. Yan, Cold Spring. Yung tangke, yan dati tangke. Doon banda. Meron kaming lupa doon. Merong mga nipa.
matagal na ako nakapunta doon. Siguro high school pa. Hindi na ako nakabalik. Mukuha kami dati doon ng nipa. Ginagawa naming bubong. Bubong sa bahay. Tapos yun ang ginagamit namin. Hindi kami gamit ng Euro dati. Tour ka kayo dito. Yan. Malaki ang tubig. Galing dagat yan. Yan. Tapos ito, cold spring. Sayang hindi nila inayos ng mga ayari. Napabayaan. Funded pa man to. Sinira. Yung siminto doon hindi nasira. Dito lang. Iwan kung bakit nasira. Kasi marami kasi pumunta dito dati. Yung mga taong walang magawa sa buhay. Sisirain yung siminto. Naalala ko dati, dito kami maglalaba. Pupunta ako dito. Tapos doon kami dumaan. Diyan. Merong ganan dyan. Tapos meron pa dito. Dati dito. Merong kwayanan dyan. Diyan kami dadaan. Dati. Wala lang. Wininto ko lang sa inyo. Lalaki na pa naman yung mga bato dito. Talagang tumataas yung tubig. Yung nakita ko sa kalendaryo 10:56 kasi yun. Yung tumaas ang tubig 1.9 meters. Sobrang taas na nun. Maliban ito sa isang cold spring, meron pa doon isang cold spring. Dalawa kasi dito eh. Yung isa sa Tambungon na yun. Nandun banda. Tambungon. Parang Tambungon na yun. Hindi ko sigurado. Kasi layo. Nandun lang sunahan eh. Init ngayon. Nakalimutan ko pa naman magdala ng pagkain. Dati hindi to magubat dito eh. Maganda to dito dati. Yung mga puno dito, hindi, wala yan. Maganda to dito. Tapos dyan. Hindi to ganyan eh. Hindi to ganito dati. Wala na kasi maintenance ngayon. Wala nang maintenance. Yung may-ari nito, yung patay na. May-ari ng lupa. Yung mga anak na lang. Pero hindi to nila dinevelop. Sayang pa naman. Pero okay lang. Merong isda dyan. To isda. Tao. Tingnan pa. Kita ko sa inyo ha. Tapos na tayong maligo. Pauwi na. Pagbihis na ako. Yon. Yan yung cold spring. Walang tao. Ako lang. Uwi na ako.
Ang snake yata yun.